Hello guys! Hello, we are here in Bazaar. Yan. So, andito kami ngayon sa Santa Maria. Anong tawag dito? Food Bazaar? Festival. Ay, Food Festival pala. Sorry, hindi ako nagbabasa. So, ayun, dito kami sa Food Festival. Puro food talaga siya. Ang dami. Sobra. Mabubusog ka kung may pera ka lang. Ganun. Yun. Madami silang like puto bumbong. Ganon. Milk tea. Meron pa silang inasal dito. Kasi lang ano. Ayun yung pangalan hindi. Ayun yung pangalan nun. Yung Eat all you can. Just eat all you can. Oh, meron pa silang ganon. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bisita na dito. Mga baklang to. Guagua. So we are here today sa Bazaar Package. Kalim mo yan. Sa big light apple. So ayun guys, ganun po kumain si Jomar na hindi niya alam. Binibideo pala namin siya guys. Hi guys! Ayan o, ganyan siya kumain. O siya. Nakalimang rice na siya. O, lima na. Pero kami dalawang rice lang. Dito sa ano, Food Bazaar, ay Food Festival lang, Santa Maria. Hawakan mo. Kere lang. Ayan. Copyright lang lang. Ayan, so tapos na pa. Hello guys. Hello, we are here in Bazaar. Ano bang ka-orderin nyo? Ay, hindi ko alam. Aray ko. Ato na. Kayo. Hindi ko alam. Here in Bazaar, Santa Maria. Ano na food? Ano Food festival. Food festival pala. Food lang, hindi food. Kasi food lang talaga siya. Yun ang S. So nandito yung mga gusto nyong bilhin, puto bongbong like that, or like milk tea, ganon. Wala ka nagkugot-kamot doon. So ayun guys, kumain kami kanina doon sa Only Rice. Doon sa ano, chicken. Nakita nyo naman kanina si Jomar. Dami niyang kinain. So we are here today sa Bazaar Package. Kalim mo yan.
Nandito kami sa ano Ang ba sarap to? ng mango nila. Bastikoy, parang bestikoy, parang bestiko, parang ganon. Jesty. Meron silang kwan, just milk tea, shawarma, burger, Meron naman dyan, footlong. So, ayaw pala nandito. Nandito sila, wag mo nang ano yung price nila. Wala nang advertise. Hotdog. Together with Chomar. Oh, ayan o. May tinapay siya, pandesal yun guys. Pandesal. So, ayan. Anong oras na? 8:41 p.m. Ipakilala mo Santa Maria. Ayan. So, andito kami ngayon sa Santa Maria. Anong tawag dito? Food. Food Bazaar. Festival. Ay, food festival pala. Sorry, hindi ako nagbabasa. So, ayun, dito kami sa food festival. Puro food talaga siya. Ang dami. Sobra. Mabubusog ka kung may pera ka lang. Ganun. Yun. Madami silang like puto bumbong. Ganon. Milk tea. Meron pa silang inasal dito. Kasi silang ano. Ayun yung pangalan nila eh. Ayun yung pangalan nila. Yung Eat all you can. Just eat all you can. Oh, meron pa silang ganun. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bisita na dito. Mga baklang to. Guagua. Masarap. Tapos lang namin kumain dun sa... Anong kinain natin? Only rice. Only rice. Dun sa Only Rice, dun sa may manok na pula. Ay, oh, manok na pula pala yun. Manok na pula yun. Yun. Ang sarap lang. Sarap sa feeling. Charot. Na iniwan ka niya. Ayun, may sumisigaw na bakla. Sumisigaw na yung bakla dun sa manok na pula. Sumisigaw siya ng... Naubusan daw sila ng kanin. So wala nang Only rice. Sana all. May mag-video call kasi Neil. So, video na pasok